Hallelujah. At sa gabing ito, tayo po maging mahal ay manalangin para po sa banal na salita ng Diyos upang daigabayan ng ating mahal na Panginoon. Nakilala namin Diyos, makapangyarihan sa lahat mga Panginoon sa gabing ito. Misa nang pa, muli po kami po ay dumudulog po siya ng biyaya. Humingi po kami ng habag, kapatawaran po kayo nasumpungan sa amin na gawa, hindi man po karapat dapat sa iyo sa isip man ito sa aming pumanasalita. Mahal na Panginoon, sa pagkakataong ito Diyos, patuloy buksan ang puso't isipan ng aming mga mahal na mga baguhan, maging naka-webcast viewers sa kanilang mga tahanan, maging makapatiran po namin. Nakapiling po namin na Diyos sa gabing ito, mahal na Panginoon, ikaw na sa patuloy manguna. Ito po'y sa unang dalangin po ng aming darabilabid na Paul Pastor, Evangelist Willis Rada Almeida, mahal na Panginoon, and beloved children. Ano man nagbibigay doubt, pag-alilangan lahat ng gawa ng kaaway sa aming mga isipan, panghihinaman ng aming mga espiritual, gawa ng diablo, sarasama namin sinasaway. In the name of Jesus, doubt cast out in Jesus' name, amen and amen. Praise God, tayo po ay makabalik po sa ating pong mga inuupuan sa lahat po ng ating mga mahal makapatid na pinagpalang lubos ng ating pumalapang Inisong Kristo, maging sa lahat ng mga kabalikat po sa ating banal na gawain sa lugar na ito, sa ating mga kapatid, sa ating mahal na Panginoong Kristo. Praise God, sapagkat ito pong araw na ito, maging mahal ay araw ng ating pong midweek service, maging mahal ng ating pagsamba sa ating pong mahal na Panginoon. Praise God. Sabi nga po ng banal na kasulatan, bago po sa ating pong tatalakayin, maging mahal, at yan po ay importante sa buhay natin. Ipukas natin yung ating isipan para hindi agawin ng diablo. Ano po? Amen. Focusing our heart to God. Maging mahal. Yan po. Pagtuon at paglaan ng ating puso sa Diyos. Focusing our heart to God. Maging mahal. Ito ay isa sa mga bagay, maging mahal, para hindi agawin ang ating pananampalataya. Sabagkat, sabi nga, tayo nagpapahinga, tayo natutulog, pero ang diablo hindi po siya natutulog. Ninanakaw niya yung ating lakas, ninanakaw niya yung ating pananampalataya. Kaya kapag ang Kristiyano ay pahinahina sa paglilingkod sa Diyos, maging mahal, maging talunan tayo. Kaya ipukus po natin yung ating pagtuon, paglaan ng adinamdamin, ng ating paglilingkod sa mahal ng Panginoon. Praise God. Babasa po muna ako na isang talata abang ipiniprepare po sa ating IT. Maging mahal yung ating mga verse. Sabi po rito, maging mahal sa sounds, sa Tagalog na lang, aking hihintayin na may pagtitiis ang Panginoon na siya'y kumiling sa akin at dinidinig ang aking daing. Yan po ay sa sounds 40 verse 1. Maging mahal, I waited presently the Lord in He inclines unto me in heart my cry. Napakaliwanag po, mangin mahal, ang paglilingkod natin sa mahal na Panginoon kagaya po ng tay nag-aantay. Tinitiis po natin ang lahat ng mga bagay dahil ang ating pag-aantay na yan ay mayroong tagumpay. Yan po ay kalaki po dito, mangin mahal, yung pagtitiis. Pinupukos mo kagaya na isang taong nag-abroad. Maging mahal yung mga loved ones natin, nag-aantay, sabik na makapiling tayo. Praise God, pinupukos nila yung kanilang oras pa kung kailan darating. Amen? At sa ating buhay, sa ating panahon, nawa, maging mahal, ito ang higit na ating paghandaan. Ipukos po natin ang ating panahon, ang ating oras, dahil ang oras po natin, mga kapatid, ay napakabilis lang. Yung isang taon nga po, maging mahal, napakabilis lamang. Yung isang buwan, hindi mo mararamdaman, maging mahal. Kagaya na inyo ang baling, kundi ko nararamdaman, magtutumalas na pala ako rito. Praise God, hindi mo maramdaman ang bawat oras, ang bawat araw. Dahil sabi naman ang mahal ng Panginoon, pinapaikli na niya ang panahon, ang oras at ang araw para sa mga banal, sa mga anak ng Diyos. Ano po? Kaya maging mahal, ipukos po natin yung mga bagay. Secondary na lang yung ating mga pinag-aabalahan sa mundong ito. Yung ating mga pampersonal, pangalawa lang yan. Hindi natin madadala yan. Kahit anong mangyari, manginmal, hindi natin madadala yan. Ang ating pinagpupukusan ng pansin, pinaglalaanan ng pansin, yung ating mamabuting gawa na siyang dadalhin ng ating mahal na Panginoon, iharap natin sa
ating Diyos sa kanyang pagbabalik. Kaya po sa Jeremiah chapter 29, verse 13. And let me love it for you, brother. From the book of Jeremiah, chapter 29, verse 13. And you shall seek me and find me, when you shall search for me with all your heart. Amen. At inyong hahanapin ako at masusumpungan ako, pagka inyong sisiyasatin ako ng inyong buong puso. Amen. Say amen. Lahat po tayo magsabi ng amen, mga minamahal mga kapatid. Ano ba ang isang bagay na hinihingi ng ating dakilang Diyos sa isang mananampalataya? Kaya title po natin, focusing on our heart to God. Ituon mo, ilaan mo ang iyong puso sa Diyos. Kaya sapagkat ito ang mga mahal nagpapatibok, ito ang nagbibigay sa atin ng buhay, at ito rin ang magpapasigla sa iyo para buong lakas mo na paglingkuran ang ating mahal na Panginoon na may kagalakan. And ye shall seek me and find me when ye shall search for me. We shall search for me with all your heart. Hindi kalahati, sabi ng Biblia. Hahanapin ako at masusumpungan ako pagka inyong sisiyasatin ako ng inyong buong puso. Kaya't mga mahal, yan po pala ang nais ng ating mahal na Panginoon. Kaya't ang oras at ang panahon, nakita po natin yung panahon na pagpupukos sa ating beloved parents in the Lord, yung kanilang inilaan, yung kanilang sarili, yung kanilang buhay, sa gawain ng ating mahal na Panginoon. Hindi na sila nagpaisturbo doon sa kanilang mga iniwan sa mundong ito. Amen. Sa sanglibutan, kundi inilaan at inihanda, makinmahal ang sarili, ang ilang puso, upang lalong maghamit ng ating mahal na Panginoon. At naging mabunga, naging maunlad ang ating iglesia. Ang pananampalataya na maraming Kristiyanong mga anak ng Diyos. Hinahanap natin siya. Kaya't may isa kapag Kristiyano tayo, at may isa, mga kapatid, nagkukulang tayo. Nangangamba tayo. Amen. Talagang lumuluhod tayo, hinahanap natin, mahal na Panginoon. Gusto ko lagi ay ako ay nakadarama ng iyong banal na presensya. Kahit mangin mahal sa buhay natin, maraming hadlang, maraming sagamang. Hindi po yan maging hadlang para hindi natin ilaan ang ating panahon, ang ating puso sa ating Diyos na nagpala sa ating buhay. Ibinibigay sila, mangin mahal. Oo, sabi ng mahal na Panginoon, ako ay inyong pinaglilingkuran. Oo, binabanggit ng inyong mga labi ang aking pangalan, sabi ng mahal na Panginoon Jesucristo. Subalit, sabi niya, manginman, ang inyong puso naman ay malayo sa akin. Sabi ng Jeremiah chapter 24, verse 7. Hallelujah, praise the Lord. From the book of Jeremiah chapter 24, verse 7. And I will give them an heart to know me, that I am the Lord, and they shall be my people. Amen. And I will be their God, for they shall return unto me with their whole heart. Sa Tagalog po, at aking bibigyan sila ng puso upang makilala ako na ako ang Panginoon, at sila'y magiging aking bayan, at ako'y magiging kanilang Diyos, sapagkat sila'y manunumbalik sa akin ng kanilang buong puso. Amen. Praise God. Di ba, mangin-mahal, yung mga Israel na tumalikod na sila dahil mangin-mahal tinignan po nila yung hirap habang sila'y naglalakbay patungo sa ilang. Tinignan po nila yung kanilang tatahakin. Tinignan nila yung hirap ng kanilang tatahakin sa kanilang paglalakbay. Kaya sinasabi ng mahal na Panginoon, and I will give them an heart to know me, that I'm the Lord, and they shall be my people, and I will be their God, for they shall return unto me with their whole heart. Palakpakan natin ng Diyos. Ikaw, kapatid, manginmahan, magi sa mga baguhan. Marahil tayo nagtatanong, sakali ba ako'y sumunod dito
Maglingkod ako sa Diyos, totoo ba na magaganap sa buhay ko ito? Mangimahan, marahil sa ngayon, dahil nag-aalilangan ka, hindi mangyayari yan. Pero kapag ang tiwala mo sa mahal na Panginoon, ibinigay mo ng buong puso, magaganap sa iyo ang pangako ng mahal na Panginoon. Dahil ano ang sabi niya, mangimahan, aking bibigyan sila ng puso upang ako'y makilala ako na ako ang Panginoon at sila'y maging aking bayan. Tayo ang sabi ng Biblia, tayo yung tinatawag na bayan. Amen? Shall be my people and I will be their God. Tinawag tayong bayan. Kaya ibig sabihin, saan tayo magtutungo, saan tayo pupunta, hindi ka matatakot dahil nadyan ang ating mahal na Panginoon. At ako'y magiging kanilang Diyos. Ha? Ako'y magiging kanilang Diyos. Bakit ka matatakot sa kabundok na napaka-problemang dumarating sa buhay natin? Sa mga trials na dumarating sa buhay natin. Napakaliwanag po, mga mahal ko, mga kababayan, kapag ang tao may problema, mga mahal, makikita po natin, sila po, mga mahal, ay natuturmaint, nadidisalign ang kanilang isipan, nawawala yung direksyon ng kanilang buhay. Amen? Dahil ang sabi, ang kaligayahan ng tao, hindi ang kalayawan, hindi ang salapi, hindi ang maraming kaibigan. Ang tunay na kaligayahan, kaganakan ng tao, nasa iyong puso si Kristo. Binibigyan mong halaga ang bawat paghakbang ng iyong paa. Iniisip mo, hiram mo sa Diyos ang buhay natin. Ang lahat ng bagay ay binigay lang sa atin ng ating mahal na Panginoon. Magiging kanilang Diyos sapagkat sila'y nanunumbalik sa akin at kanilang buong puso. Kayo na mga kapatid, mga baguhan, kapag kayo narito sa pananambahan ng Jesus Miracle Crusade, madama nyo ang presensya ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Kagabi habang kami po ay nagagawain sa dako ng Abu Dhabi, doon po sa ating venue na bago, mga kapatid, yung baguhan, mangin mahal, umaawit pala kay Arthur Cole, grabe ang kanyang pag-iyak. Mangin mahal, grabe yung pagtulo ng kanyang duha, mangin mahal, dahil ang sabi niya, kinikilabutan siya, nadama niya ang presensya ng mahal na Panginoon. Dahil sabi ng Biblia, kapag nakita ng Diyos, yung puso mo na nanumbalik ka sa Kanya, naglingkod ka sa Kanya, ako ay magiging Diyos niyo. Ang lahat ng diskasi ng inyong mga labi, lahat ng inyong banggitin sa inyong pananangin, ay aking pakikinggan. Amen. These people there will night unto me. Oo, madaling sabihin, I love you, Jesus. Diba? Madaling manggitin, we'll love you, my dearest Jesus. Panginoon, kahit anong mangyari, susunod ako sa iyo. Yan po ay naging katuwiran na rin ng mga unang mananampalataya. Diba? Sabi nga ni Peter, Panginoon, narito, iniwan na namin ang aming trabaho. Panginoon, narito kami, araw at gabi, sumusunod sa iyo. Ano ang aming makakamtan? Praise God. Kaya laging sinabi sa kanya ng mahal na Panginoon, Peter, kung ako'y iyong iniibig, pakainin mo ang aking mga tupa. Diba? Kung ako'y inyo iniibig, pakainin mo ang aking tupa. Napaka-importante ng bawat lumalabas sa pulpitong ito ng Word of God. Sapagkat ito ini-encourage tayo, magkibang hindi dinidiscourage, ini-encourage tayo na maging matapat tayo sa ating tungkulin, sa ating ginagawa, na paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Huwag mong bilangin yung nagawa mo, huwag mong bilangin yung mga trials, huwag mong tingnan yung hinaharap na pagsubok. Tingnan mo ano ang mga bagay na puso natin ay maging tapat sa Diyos. Initaing babalik ang Panginoon, mangiman masumpuhan, punong-puno yung puso mo, mangiman ng kagalakan, 100% na naglilingkod ka sa ating mahal na Panginoon. Oo, ang bayan, ginagalang niyo ako ng inyong labi. Sabi niya sa Matthew chapter 5, chapter 15, verse 8.
Praise the Lord from the book of Matthew chapter 15 verse 8. These people draw it nigh unto me with their mouth and honor it me with their lips, but their heart is far from me. Ang bayang ito ay ginagalang ako ng kanilang mga labi, datapwat ang kanilang puso ay malayo sa akin. Amen. Praise God. Everybody say amen. Amen. Tayo po yung bayan. Tayo po yung sinasabi, these people drawing nigh unto me. With their mouth and honoring me with their lips, but their heart is far from me. For me. Madaling sambitin sa ating mga labi. Subukan mo kaya na magsamba ka na wala sa iyong puso. Madamo mo ba ang presensya ng Diyos? Hindi. Kahit ka pa maghapon, nandiyan, at wala sa iyong puso, hindi mo tinututok, hindi mo tinutuon yung mga bagay na ginagawa mo pagbibigay lugod sa malapay nung wala kang madama. Pero kung ikaw, mga mahal, nandiyan yung pananabik sa iyong puso, sa paglilingkod ng Diyos, pagpasok mo lang sa ating benyo, sa bawat pagtitipo natin, mga mahal, nadarma muna ang presensya ng mahal na Panginoon. Sa buhay natin. Kaya tayo nagtitipon 3 times a week. And every day, nandiyan po yung prayer ng ating mga pastor, mga workers in si Manginmahal. Yung required, Manginmahal, sa atin, 7 hours sa umaga hanggang pahapon, 3 hours sa gabi. 10 hours. Amen. Halos wala ka ng panahon para bilang worker sa iyong personal eh. Dahil inilalaan mo yung buhay mo, yung sarili mo sa mahal ng Panginoon. Umaalaala natin yung panahon. Pag nananalangin sa mahal ng Panginoon, kahit sa pastoral house, kasama natin ang ating dearly beloved noble pastor. Mga worker mula umaga walang kain yan hanggang makita mo 2 p.m. na tumatalo, nagpupuri sa Diyos. Grabe yung kagalakan, Manginmahal. Grabe yung pagkilos ng ating mahal na Panginoon Jesu Cristo. Sumisigaw sa kanila, sa bawat labi ng mga Kristiyano, I love you, my dearest Jesus. Amen? Kahit inuulan, kahit binabagyo, kahit anumang bagay ng panahon, lumalabas sa kanilang labi, mga minmahal Panginoon, hindi yan ang maghihadlang para hindi ka namin purihin, para hindi ka namin sambahin, luwalatiin. The world keep his and perfect place. Sabi ng Isaiah 26, verse 3. Praise the Lord, hallelujah. From the book of prophet Isaiah, chapter 26, verse 3. Thou wilt keep him in perfect peace, whose mind is to stay on thee, because he trusted in thee. Amen. Sa Tagalog, iyong iingatan siya sa lubos na kapayapaan na ang pag-iisip ay sumasa iyo sapagkat siya ay tumitiwala sa iyo. Amen. Tumitiwala mismo sa iyo ang mahal ng Panginoon eh, sa iyong mga bagay na ginawa. Hindi lang tayo. Tinitingnan ng Diyos, binabasa naman ng Panginoon, kaya nga sa Biblia, di ba? Bago pa lamang natin banggitin sa ating prayer, nababasa na naman ang Panginoon, iniisip natin. Amen. Punta sa ating puso, isisigaw ng ating labi, ang Diyos ay nakinig sa ating panalangin. Hindi pa lumabas sa ating mga labi. Kaya nga sabi, open your mouth to praise the Lord. Open your mouth. Ang bibig natin, laging lumalabas yung lasang asin. Laging lumalabas yung papuri sa Diyos sa ating mahal na Panginoon, Manginmahal. Yan ang sabi ng Biblia, Manginmahal, keep him in perfect bliss, whose mind is to stay in thee because in trust in thee. Inyong ingatan na lubos, yung kapayapaan. Kapag nawala yan sa isang Kristiyano, yung kapayapaan, yung peace of mind, Manginmahal, napakahirap nang ibalik niya. Kapag nawala sa buhay yan, ang mga mananampalataya, napakahirap. Kaya ingatan nating mainam,
Dahil maraming tao na naghahanap ng tunay na kapayapaan, hindi na masumpungan. Tayo hindi na natin hahanapin eh. Hindi tayo magbabayad. Narito na tayo sa gawain ng mahal na Panginoon. Sa atin mismo ang paggawa nito para manatili ang kapayapaan, ang kagalakan sa ating paglilingkod sa ating Diyos sa buhay. Everybody say amen. Madali natin magmalala kahit sino man sa bawat mananampalataya. Sabi nga na isang tao, hinahangaan yung isang tao na magaling magbisikleta sa pamamagitan ng alambre. Na alam niyo yung history na yun. Hinahangaan siya. Tumatawid-tawid sa bisikleta, alambre lang, sinlaki lang ng daliri. Ang layo na kanyang tinatawid sumasakay siya sa alambre. Pagkakatawid niya, nagpapalakpakan ang napakaraming tao. Nagsalita ngayon. Yung sirkero, yung tumatawid sa pamagitan ng alambre. Ang sabi niya, naniniwala ba kayo na ako'y muling makakabalik sa kabilang ibayo doon sa pinanggalingan ko sa pamagitan ng aking bisikleta? Ang sagot nila, naniniwala kami na makakabalik ka. Sinagot sila nung magaling magbisikleta. Ngayon, kung kayo naniniwala, isa sa inyo umakyat dito at umangkas sa akin likuran at tayo babalik doon sa kabilang ibayo. Taas ang kamay. May isa, wala pong tumaas. Kaya ang kaskaron sa bisikleta niya, alambre lang ang tutunayan. Umakyat dito. Sa daming taong humanga sa kanya, may isa, wala pong umakyat sa challenge. Sa ating buhay ng Kristiyano, isan ay dumarating sa atin, maging mahal, kaya natin. Pero china-challenge tayo ng mahal ng Panginoon. Tingnan natin, subukan natin yung pananampalataya na ibinigay sa atin ng Diyos. Gawin natin. Dahil ikaw ay aking bayan, sabi ng mahal ng Panginoon. Ikaw ay aking iingatan. Saan ka man magtungo, hindi ka mapapahamak. Dahil yan ang pangako ng ating Diyos na mapagpala sa lahat. Ingat ang lubos, ang kapayapaan, kagalakan, pag-iisip, sumasa inyo, sabagat siya ay tumitiwala sa iyo. Maraming taong ganoon. May mga Kristiyano din ganoon. Nagtitiwala, pero pagdating sa aktwal, nawawala na yung pananampalataya. Kaya nga sinasabi ng ating mahal na pastor, lagi, kapag may mga panganib, pinag-aayuno, kukrusadahan, sabi ng mahal na pastor, ang gusto nang sumama sa akin, kung 99% yung panampalataya nyo, huwag na kayo sumama. Isa lang na bawas. Ibig sabihin, 101%, maniniwala tayo ang Diyos ay tutugon sa panahon ng ating pangangailangan at sa panahon na tayo po ay may problema. Kaya sabi ng banal na kasulatan, ipahayag ang wakas mula sa pasimula. Ipahayag mo. Huwag ka maghihina, huwag ka maghihimagod, sabi na Isaiah 46 verse 10. Brother Mark. From the book of Prophet Isaiah chapter 46 verse 10. Declaring the end from the beginning and from ancient time, the things that are not yet done, saying, my counsel shall stand and I will do all my pleasure. Sa Tagalog, na nagpapahayag ng wakas mula sa pasimula at mula ng mga unang panahon ng mga bagay na hindi pa nangyayari, na nagsasabi, ang payo ko ay mananayo at gagawin ko ang aking buong kaligayahan. Amen. Amen! Everybody say amen! Amen. Kaya ikaw po, kabayan namin, ating mga kapatiran, narito po kayo sa ating webcast. Kayo po ay nanonood. Hindi lang manood, magtiwala kayo sa Diyos. Dumalo kayo sa gawain ng mahal na Panginoon. Isagawa nyo ng buong puso, buong sikap ang pananampalataya. Ipakita mo sa Diyos, hindi ka bibiguin ng ating mahal na Panginoon. Dahil yan ang pangako ng Diyos. Declaring in the end from the beginning and from as in time in things that are not
yet none seeing my counsel, shall stand and well do all my pleasure. Sabi roon, mga minumahal, ipahayag, magpahayag ng wakas, mula daw sa pasimula, at mula hanggang unang panahon sa mga bagay na hindi nangyayari, nasasabi, gagawin ko ang aking buong kaligayahan. Kaligayahan, gawin mo. Yung buong sikap na mayroong kaligayahan na naglilingkod sa Diyos na buhay. Amen? May kagalakan, mga mahal, na pinalulugdan ang Diyos kahit sa panahon ng trials, kahit sa panahon ng pagsubok, na dyan yung kagalakan ng Kristiyano. Psalms 91, verse 15 up to 16. From the book of Psalms, chapter 91, verses 15 and 16. And he shall call upon me, and I will answer him. Amen. I will be with him in trouble. I will deliver him and honor him. With long life will I satisfy him. Yes. And show him my salvation. Ito po sa aklat ng mga awit, kabanata po yung 91, talata 15 at 16. Siya'y tatawag sa akin at sasagutin ko siya. Ako'y isa sa kaniya sa kabagabagan. Aking ililigtas siya at pararangalan siya. Aking bubusugin siya ng mahabang buhay at ipakikita ko sa kaniya ang aking pagliligtas. Amen. Everybody say amen. Mangiman, minsan nakikita po natin ang ating mga kapwa na dyan po napapahamak. Bukod pa sa matinding problema, wala silang kagalakan, wala silang Diyos na nagliligtas. Napakaliwanag po ang sabi ng Biblia sa verse 16, when long life will I satisfy him and show my salvation. Aking siyang bubusugin siya ng mahabang buhay at ipakikita ko sa kaniya ang aking pagliligtas. Di ba? Naganap ito sa lahat ng mga mananampalataya na sumusunod sa kalooban ng ating mahal na Panginoon. Ngayon sa Pilipinas, mga mayroon, binabaha tayo. Sunod-sunod na naman ang bagyo, maraming napapahamak. Mga mahal, ikinamatay, mga mahal, iba, naaawa tayo. Pero naging testimony ang mga nangyayari ito. Magi sa mga ari-arian na makapatiran po natin, sila'y iniingatan ng ating mahal na Panginoon dahil ang sabi ng Diyos, sa panahon, mga minuman ng kapahamakan, iingatan kita, sabi, pangako yan ng Diyos. Ipakikita ko sa inyo ang aking pagliligtas. So, ibig sabihin, hindi nasasayang, hindi nawawalang kabuluhan. Ang paglilingkod sa Diyos. Naalala mo yung patotoo na isa nating co-preacher? Mangin mahal, yung nagkaroon ng matinding baha sa Mindanao, yung troso, mangin mahal, yung mga kahoy na galing sa bundok, binabangga, mangin mahal, malalaking bahay, nagigiba. Yung truck na malaki, mga kapatid, nadala ng tubig, building na guho. Pero yung ating kapatiran, mangin mahal ko, ang kanyang bahay, yari lang sa light material. Ibig sabihin, kawayan lang, mga kahoy-kahoy lang. Hindi natinag. Bakit? Hindi natinag. Ano ang pangako ng malang Panginoon? Magdula ito ha, matanda pa. Nung habang noon, bumaba yung malakas na hangit, malaking tubig na galing sa karagatan. Yung ating kapatiran, natagilid na nga yung bahay, yari sa light material, kawayan lang, kahoy lang. Yung building, yung bato na bahay, giba. Pero yung ating kapatiran, nakatayo. Bakit? Doon sa pinto may nakalagay na lugong malaking Jesus Miracle Crusade. Nalo yung maglula lang. Yung bahay na bato na mga unbeliever, nagiba yung truck na dala. Bahay ng kapatiran natin nakatayo. Diba? Bubusugin ko siya ng mahabang buhay. Kapag tapat ka sa mahal na Panginoon, ipakikita ko sa kanya ang aking pagliligtas. Siya'y tatawag sa akin. He shall call upon me. And I will answer him. Amen.
Siya ay sasagot. Sasagutin ko kayo. Sabi naman ng Panginoon, at sa kaniya, kabagabagan, aking ililigtas siya at pararangalan. Nababagapag ka, natatakot ka, na dyan ang mga trahedya, mga ibahal, itinuro sa atin ng ating magulang sa mga Panginoon, yung pananampalataya, yung pagtitiwala sa kanya. Doon pa lang, mga ibahal, lumuhod ka na, magtiwala ka na sa Diyos. Yung kapahamakan, mangyayari, iingatan ka ng mahal na Panginoon. Iba to say, praise the Lord. Siyang kasi may mga unbeliever, di sila naniniwala sa mga miracle, sa mga himala na ginagawa ng malapay sa atin. Kaya kapag yung iyong isipan, ipinupukos mo sa paglilingkod sa Diyos, sa paggawa sa kalooban ng malapang Panginoon, pangako niya, huwag kang matakot, iingatan kita. Sa inyo ang balingkod mismo. Pilipinas, nagdadrive ako ng truck. Malaki po yung truck, puno ng kapatiran. Ako na ang preacher, ako'y sumundo sa isang lugar, medyo pabukid. Dinan ako po, ako ang driver. Manginmahal, mas marami akong kasamang sister dahil may makapansanan ng iba. Na mga, yung ibang kasama kong choir, tapos yung mga baguhan. Alam nyo, ang himala na ginawa ng malapahin ng sa inyong malingkod. Hindi ko alam. Yung sakay ko na baguhan na dinala sa church, silos na silos pala yung asawa lalaki. Binantayan po inyong balingkod, binaril ako. Walang kaimik-imik, binanatan ako rito. Iniisip ko na, lulugmok ako. Dahil, pak! Manginmahal, iniisip ko kung may tutulong dugo. Sumigaw lahat ng sakay ko, hallelujah, praise the Lord! Pagtingin ko yung, ito mismo, pantalon ko, lampas dito, yung bala ng baril. Tinitingnan ko kung may tama, tuhod ko. Pero ang himalan Diyos, miunti, hindi ako natakot. Dahil alam ko, yung ginagawa natin, pinupukos natin sa mga kapatiran, sa mga baguhan. Manginmahal. Pagkabaril sa inyo ang balingkod, nung baba ko doon sa Manubila, tumakbo yun ang baril. Silos na silos pala doon sa asawa niya na dumadalo. Siyempre, tayo ang preacher, tayo ang nag-drive, manginmahal. Pero talagang, kapag ginawa mo'y para sa Diyos, di ka mapapahamak. Manginmahal, inano ko, wala man tama. Sabi ng mga kapatid, nahatid ko pa sila. Sabi ng mga kapatid sa akin, Kuya, i-blatter nyo. Huwag muna kayo mo i-blatter nyo. Sabi ko, hindi. Bahala ang mahal ng Panginoon niya. Yung po ay anak pa mismo ng kapatiran natin. I'm believer. Nung po, manginmahal, balik ko sa pastoral, bumaba ako uli sa Manubila dahil tapos na ako maghatid. Mga kapatid, dinig ko yung unahan ng gulong ng truck malaki. Biglang sumipot. Pagtingin ko yung bala pala na doon. Mismo pagdating ko sa pastoral, so sumirit na napakalakas yung gulong ng truck. Yung bala ng baril na doon. Yung pantalon ko, pag sinukat mo, tuhod talaga ang tama. Pero may galos, wala, manginmahal. Doon sa truck na punta. At nakarating pa kami na maulhati. Yung mga bagay na nakikita natin. Marami na mga himala, maraming mga tao na hindi nila alam yung mga bagay ng ating pagpapagal na ginagawa natin sa iglesia sa gawain ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Alam nyo, mga himahal, sa takot niya, nalaman ng barangay chairman na namaril siya, pinapunta siya at gulong ipakulong. Ang ginawa niya, pumunta sa pastoral. Lumuhod. Sabi ko, Brad, huwag kang lumuhod. Dahil hindi ako Diyos. Sa Diyos ka lang magpakumbaba ka sa malapay. Hindi sa inyo ang balingkod. Manginmahal, takot na takot siya, nangangatal. Mga minmahal, hindi ako pumayag na ipakulong siya. Sabi ko doon sa kapatiran, huwag na. Ang Diyos natin ay pag-ibig. Pero totally, kung ipakukulong, napakabilis ng kaso niya. Mismo yung chairman, manginmahal,
Alam nyo, hindi rin ini-honor naman na pay. Wala sa sakin, malakas siya. Natulog, nagbula na lang bibig niya, hindi na nagising. Wala din. Siya po ay binawian ang buhay. Ibig sabihin, huwag mong galawin ang mga anak ng Diyos. Kaya sabi naman ng Panginoon, bagi sa lahat ng mga bagay, ipokus mo yung mga bagay na ginagawa mo para sa Diyos. At ikaw ay aking iingatan. Marami sa ating mga kapatid, mga testify, na parang imposible, minsan tayo nagalilangan, pero iya ay gawa ng ating Diyos. Magi mga problema na sa ating imposibleng malutas, magi sa ating mga pagsubok, magiman napakahirap, ginawaan ng Diyos ang kaligayahan, yung kalungkutan natin, pinalitan ng Diyos ng kapayapaan na nagmumula sa ating mahal na Panginoon. Siya ay tatawag sa akin, yung pangbanggit mo lang ng hallelujah, praise the Lord, mga mahal, na dyan na po't iingatan ka na ng ating mahal na Panginoon Jesucristo. Praise the Lord. Everybody say, praise the Lord. Kaya sa buhay natin, sabi ng Isaiah 41 verse 10, huwag ka matatakot sabagkat ang Diyos ay naaawa sa mga Kristiyano na mainit naglilingkod sa Kanya. Kainin po. Hallelujah, praise the Lord. From the book of Isaiah chapter 41 verse 10. Fear thou not, for I am with thee. Be not dismayed, for I am thy God. I will strengthen thee. Yea, I will help thee. Yea, I will uphold thee with thy right hand of my righteousness. Huwag kang matakot sapagkat ako'y suma sa iyo. Huwag kang manglupaypay sapagkat ako'y iyong Diyos. Aking palalakasin ka. Oo, aking tutulungan ka. Oo, aking alalayan ka ng kanang kamay ng aking katuwiran. Amen. Everybody say amen. Fear thou not, for I am with thee. Huwag kang matakot. Sabi ng Biblia, ikaw ay aking iingatan. Ikaw ay aking aalalayan. Kaya't mga mahal, kapag nalamig ka pa na maglingkod sa Diyos, mga mahal, ibig sabihin, hindi mo pinupukos sa iyong sarili. Hindi mo pinupukos yung isipan mo, mga mahal, sa mga bagay na ginagawa ng Diyos sa ating buhay. Ipokus natin, mga mahal, hanggang tayo may lakas, mga mahal, and our heart to God. Ituon natin, ilaan natin ang ating damdamin, ang ating puso sa Diyos. Mapalad tayo, mga mahal, sabagkat tayo tinawag niya sa gawaing ito upang tayo ay magmana ng pangako niya at iligtas ng Diyos sa lahat ng panganib. Amen. Tayo po, mga mahal, sa gabing ito, narito, upang atin laging sirewain, pinag-uusapan natin ang mabuting bagay na tayo'y tinawag na malapay sa iglesyang ito upang tayo magmana ng buhay na wala hanggan. Tayo umawit sa ating dakilang Diyos. Kaya't, mga mahal, mga kapatid, ang pangako niya, kapag itinuon mo, inilaan mo yung puso sa Kanya, yan ang kanyang sasabihin sa atin. Maging buhay man natin, itutuon natin. Ingatan tayo ng mahal na Panginoon. Into your hands. Ay, abang ina. Yes, hallelujah. I can meet again. Yes, hallelujah. With all I need for you. In the palm of your hands, and I am yours forever. Purihin natin ba? Jesus, I believe in you. Jesus, yes, hallelujah.
purihin po natin, Panginoon ng Diyos. Maraming bagay na tayong pagbubulay-bulayin kung paano tayo niya tinawag sa gawain ito. Hindi ka, wala ng panahon ng Kristiyano na mag-isip na malamig. Wala ng panahon ng Kristiyano, mga mahal, magpabanjing-banjing sa paglilingkod sa Diyos. Lahat ng mga bagay na nakikita natin, sa inamalapit na magbabalik ang mga ng Panginoon. Kaya sabi ng Biblia, ipokus nyo, itoon nyo ang inyong ilaan nyo, ang inyong puso't isipan. Hallelujah, hallelujah, thank you so much. Thank you so much, Lord Jesus. Thank you, Lord God. Thank you, Jesus. Thank you so much, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you.
binabinartan ko, makimahal sa gabi ito. Tayo po ay pinagpalang lubos sa mga Panginoon. Ang mga prayer, ang ating pagpapagang, hindi na sayang, hindi nawawalang kabuluhan, makimahal makapatid. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Mga minmahal, hallelujah. Hallelujah, panalangin po tayo, mga minmahal. Umudakil at mapagpala po ng Ema sa langit, makapangyarihan sa lahat sa gabing ito, O Diyos. Sa unang nalangin po ng aming minamahal, ginagalang na mga pastor, Evangelist Valdistrada Almeida, ang iyong huling propeta, mga Panginoon, sa aming kapanahunan, narito po ang iyong mga anak na patuloy nagsusumigasig, nagsisikap, na patuloy, mga Panginoon, na maipagtrabaho namin ng kaligtasan, na lalong panahong ito malapit ka na magmamalik, mga Panginoon, bawat isa amin, magiging ang aming mga mali sa buhay, tulungan, O Diyos, na sila'y madala din sa iyong pananagawain, Malapagino magi sa lugar na ito, patuloy ang pagpalain, Malapagino yung mga anak na ginagamit sa iyo, Malapaginoon, ano man po ang mga problema, makaramdaman ng aming mga iman, makapatiran, humihingi ng mga pre-request, maging pamilya nila na sa mga ospital may makaramdaman, Malapagino magi ang bansa namin, Malapagino dumarating ang mga sakuna, O Diyos, ingatan mong ang aming mamal sa buhay, maging makapatiran namin, Malapagino higit sa lahat ng mga pastor, Malapaginoon, patuloy pagpalain, makapatiran, ingatan sa anumang mga sakuna, Malapaginoon, magi sa lugar na ito, patuloy mong Malapaginoon, pagpalain ang iyong mga anak, ito pong aming dalangin. Amen, amen. Manginmahan, bilang po ito kapunta, kaliwang kamay sa parte po na inyong karamdaman, isipin niyo po ang ating mga pastor na nagiglihans po para po sa inyong mga karamdaman, mga problema. Sige po, hallelujah. Kaliwang kamay sa inyong karamdaman, kanang kamay sa ulo. Kung may problema, dalawang kamay nakataas. Di mo nyo mga karamdaman na kumiyat TV dapat sinasaway namin ang lahat ng gawa na kaaway. Cast out in the name of Jesus. Problema, problem disorder, cast out in the name of Jesus. Hindrances, cast out. Hallelujah. Sakit sa puso, high blood, cast out in the name of Jesus. Financial problem, cast out in the name of there is Jesus. Cast out in Jesus' name. Hindrances, cast out from us in Jesus' name. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Sabi mo natin, hallelujah. Hallelujah. Three times, mangin mahal jump. Sa mangin mahal Revelation 19:1, we glory, we honor unto the Lord God. Sabihin po natin, mangin mahal, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. God bless you all, beloved and brethren, mangin mahal. Sa lugar na ito, pagpalain po ka lahat ng ating pong mga Panginoon. Praise